presidente ng European Council na si Charles Michel na mas matindi pang sanction laban sa Moscow. Para naman kay British Prime Minister Boris Johnson, sinabi nito na nararapat lamang na gutumin pa nila ang war machines ni Russian President Vladimir Putin. Kaya naman, paiigtingin pa nila ang sanction at military support para sa Ukraine. Tinawag naman ni German Chancellor Olaf Scholz, French President Emmanuel Macron at Polish President Andrzej Duda, Italy's Foreign Minister Luigi Di Maio, Canadian Prime Minister Justin Trudeau, Israel Foreign Minister Yair Lapid na massive abuses ang ginawa ng Russia na dapat lamang panagutin. Suportado rin naman ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida at New Zealand's Prime Minister Jacinda Ardern kung nararapat na ipagsakdal sa International Criminal Court ang Russia. Samantala, babalikan natin mga balita sa ibayong dagat. Samantala, balita naman sa Pilipinas, hindi umano pinagbigyan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang hiling ng grupong Trade Union Congress of the Philippines o TUCP na dagdag sahod para sa mga manggagawa sa Metro Manila. Paliwanag ng sangay ng Department of Labor and Employment o DOLE sa NCR, hindi raw saklaw ng jurisdiksyon nito ang naturang petisyon ng TUCP. Nagpahayag naman ang pagkadismaya si TUCP spokesperson Alan Tanusay ukol dito at iginit na mas pinaburan daw ng naturang sektor ng Department of Labor itong RTWPB ang business sector sa halip ng mga manggagawa. Kung malala noong Marso 14, naghain ng petisyon ng naturang grupo na itaas sa 1,007 ang kasalukuyang minimum wage na 537 sa National Capital Region sa kadailanang hindi ito sasapat. Samantala, sinabi naman na naturang labor group na plano nilang maghain pa ng panibago na namang petisyon ukol pa rin sa taas pasahod sa Metro Manila. Sa dagdag pang balita, bumisita si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin sa bansang China upang makipag-usap sa top diplomat na kanyang counterpart. Ayon pa sa Chinese Embassy, nakipagpulong si Locsin kay Chinese State Councilor and Foreign Minister Wang Yi sa Tongxi District sa probinsya ng Anhui kung saan ay nagpalitan ng pananaw at opinyon ang dalawang panig hinggil sa usapin sa South China Sea. Ito'y matapos na maghain ng diplomatic protest ang Pilipinas sa China makalipas ang insidenteng close maneuvering ng Chinese Coast Guard vessel sa BPP Malabrigo ng Philippine Coast Guard sa Scarborough Shoal. Sa naging pagpupulong ay ipinangako ni Wang na pananatilihin ng China ang good neighborly and friendly policy sa Pilipinas. Dapat din ayan na alisin ng dalawang panig ang mga kaguluhan at mahinahon, maayos na pamalaan ang kanilang mga pagkakaiba upang hindi ito makaapekto sa pangkalahatang sitwasyon ng relasyon sa pagitan ng China at Pilipinas. Bukod dito ay tiniyak din ang Chinese diplomat na handa ang kanilang bansa na tulungan ang development ng Pilipinas at nangakong pabibilisin pa ang konstruksyon ng key infrastructure projects, gayon din ang pagbibigay ng COVID-19 vaccine assistance. Samantala sa ngayon na hindi pa rin kinukumpirma ng Chinese government ang gaganaping virtual meeting ni Chinese President Xi Jinping at Pangulong Rodrigo Duterte na una nang isiniwalat ng Pangulo sa kanyang naging pahayag sa Lapu-Lapu City. Samantala naman sa ibang usapin, ang Pangulong Duterte nanawagan naman sa mga bagong henerasyon at mga lokal opisyal na palitan ang saligang batas dahil sa sinama samantala daw ng ibang mga grupo lang ng mayayamang grupo daw ito nga pagtatayo ng mga party list groups. May mga detalye pa niyan si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jane, live tayo ngayon dito sa may palasyo ng Malacanang at kitang-kita sa ating kinalalagyan yung makulimlim pa rin at patuloy yung pag-ambon dahil kanina nga ay bumuhos yung malakas na ulan simula kaninang madaling araw. Pero ngayon nga ay ambon na lamang at makulimlim na kalangitan yung ating naranasan dito sa Malacanang Complex sa Maynila, Bombo Elmar. At kahapon ay inabot ng gabi si Pangulong Duterte sa kanyang pag-ikot sa bahagi ng Batangas, partikular sa mga nabiktima, naapektuhan ng pag-alboroto ng Bulkang Taal. At kaugnay niyan, meron siyang naging mga pahayag na mga kaugnay doon sa issue pa rin ng party list system sa ating bansa. At kaugnay nga rito ay
isinusulong ni Pangulong Duterte ang pagbabago ng saligang batas o ating 1987 Constitution. Sa kanyang pagbisita sa lalawigan ng Batangas para inspeksyonin ang bagong tayong evacuation center doon at namigay ng tulong sa mga evacuees, sinabi ng Chief Executive na napakadali na kasi ngayon dito sa bansa na maluklok sa pwesto ang mayayaman sa magitan ng party list system. Ayon sa Pangulo, lahat ng mayaman ay nag-aagawan sa party list. Ang iba pa nga aniya, bumibili na ng party list group. Dahil mayaman ang mga ito aniya ang nananalo tuwing may eleksyon sa bansa. Kaya naman, hinikayat ng Pangulo ang mga bagong henerasyon at mga lokal na opisyal na palitan na ang ating konstitusyon. Masyado na raw aniyang maraming oportunista na sinasamantala ang saligang batas para sa sarili nilang interes. Hanggat wala daw enabling law o bagong batas para nagbabawal rito, gayon din sa usapin ng dinastiya ay matili yung mga mayamang pamilya na namamayagpag sa politika. At kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Ako ayaw ko man. In the sense na if it were another setup or structure, mabuti man talaga yung iba na naman, dapat iba na. Pero kung if we dwell on the present structure crafted in the Constitution, walang enabling law na lulusot dyan sa Congress. Puro mag-asawa yan, kundi anak, tapos party list kanya pa. The sad thing ang itong na nakita ko lang na hindi talaga maganda. At mali ito ng, alam mo na kung sino, parang ni Korea ang konstitusyon nila eh. Nilang party list. Sana para it was an enabling something, law, or in the Constitution itself, na magkaroon yung representation yung mga tao. Kanya-kanya, exactly like for the common tao at sa mga mahirap. Yan, Bombo Elmar, Bombo Jane, yung bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. At yun nga, kailangan talaga ng batas. Although, meron na kasing mga jurisprudence, mga Supreme Court ruling na, kumbaga, pinapayagan kahit nga hindi yung mga underrepresented sector, mga tinatawag na marginalized sector, basta meron silang, kumbaga, grupo, may miyembro at kinikilala ng Commission on Elections, doon na, kahit na mayaman, anak din ng mga politiko yung magiging kinatawan ng mga binubuong party list. Bombo Elmar, Bombo Jane. Yes, Bombo Raymond, kaya lang ang Pangulong Duterte hindi na matatapos yung sabi nga dito hindi na hanggang na lamang isang termino na lamang siya, Bombo Raymond. So paano ang gagawin ng kanyang paghikayat pa rito sa ibang mga lokal na opisyal, Bombo Raymond? Ang saligang batas, actually sa panahon ng Pangulong Duterte nagtayo pa siya, Bombo Raymond, ng grupo para magsagawa ng pag-aaral dito naman sa pag-amyenda sa saligang batas, sa Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar. Merong binuo na komisyon para pag-aralan yung ating present constitution at kung papaano may sulong yung federalismo supposedly. Pero mismo ang Pangulo na nagsabi, umamin na ayaw ng mayorya ng mga Pilipino yung kumbaga pagbabago sa ating saligang batas at magkaroon ng federalismo dahil maraming attempts na. Ang naalala ko, panahon pa ni dating Pangulong Fidel Ramos, dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, dating Pangulong Erap, lahat sila ipinakilala, isinulong itong charter change o chacha. Pero parang, alam mo, negatibo agad yung impresyon ng ating mga kabayan. Iniisip nila na para ito sa extension o pagpapanatili ng nakaupong mga opisyal at ng Pangulo sa bansa yung charter change. So talagang hindi umuusad yung mga ganitong mga hakbangin para baguhin, amyendahan ang ating saligang batas, Bombo Elmar. Okay. Sa ibang usapin na Bombo Raymond, parang nagbago na yata ang schedule ng Pangulong Duterte. Tuwing Lunes kasi ng gabi, nasanay tayo sa kanyang Talk to the People. What happens sa kanyang regular schedule, Bombo Raymond? Well, kagabi, supposedly yung schedule na Talk to the People, pero ini-atras mamayang gabi na yung kanyang public address, Bombo Elmar, dahil kahapon kasi medyo marami
inabot ng gabi si Pangulong Duterte dahil nandun siya sa mataas na kahoy sa Batangas at doon sa Agoncillo sa Batangas din, Bombo Elmar. At meron din pang isang aktibidad sa Maynila, yung bagong tulay na pinunduhan ng Chinese government. So talagang hindi na kinaya. So as per DIL Secretary Eduardo Anyo, ngayong gabi, yung schedule ng Talk to the People ni Pangulong Duterte, Bombo Elmar. Bombo Raymond, kayo nababanggit po kanina na medyo makulimlim dyan sa lugar, no? So tumigil na bang ulan dyan, Bombo Raymond? Kasi ang Metro Manila, mula kaninang madaling araw ay idulan talaga ng malakas sa Bombo Raymond. Well, dito ay ongoing yung ambon. So ambon na lamang, wala na yung malakas na ulan. Pero madilim sa ating yung sa kalangitan. Dito, Bombo Elmar, nakita natin dito. Kaya nga tayo nakapayong dahil kung talagang mababasa ka pa rin yung sa ambon, Bombo Elmar. So dito ay posible na uulanin pa maya lamang dahil kung pagbabatayan natin itong makapal na maitim na ulap dito sa ating kinalagyan sa Malacanang Complex sa lungsod ng Maynila, Bombo Elmar. Sige, ingat kayo dyan, Bombo Raymond. Maraming salamat sa mga updates na yan. Live mula sa Malacanang, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa ibang balita naman, nitong nakalipas na araw, ginulat ang mundo dito po naman sa nangyayari sa bansang Sri Lanka. Itong Sri Lanka ay naharap ngayon sa pinakamatinding krisis sa kanilang kasaysayan. Mahigit 20 mga cabinet ministers nila ang agad nag-resign sa pwesto kasama na ang kanilang governor ng Central Bank. At ngayon hiniling na mamamayan doon patuloy ang protesta ay hinilang kanilang mamamayan na mag-resign ang kanilang presidente at yung mga pamilya daw na may control dito sa kanilang gobyerno. At kaugnay ng balitang yan, kasama natin live nationwide, worldwide, mula mismo dyan sa Sri Lanka, ang ating kababayan si Mizene Verdilio. Siya po ang naging presidente ng Association of Filipinos at siya po ang advisor ng mga Pinoy dyan sa Sri Lanka. Madam Zeni, si Bombo Elmar ang inyong kasama, si Bombo Jen aking partner. Abay, na madaling araw yata dyan, ano? Anong oras na pala dyan sa Sri Lanka? Good morning po dyan sa Pilipinas. Ang oras na po dito sa Sri Lanka ay around 4:45 AM po. Nako, pasensya na po kayo ha at siguro nagising kayo ng maaga, so for early in the morning at dito ay pasado alas 7 ng umaga. Kumusta pala ang klima dyan, ano? Sa mga hindi nakakapunta sa Sri Lanka, bigyan mo kami ng idea, madam, dyan sa Sri Lanka. So far po, sir, ang klima po dito ay napakainit po. Sa umaga naman po ay 25 degrees, pero sa tanghali na po ay sobra po ang init dahil wala pong ulan na naaantay namin dito sa Sri Lanka, sir. Okay. Yung Sri Lanka, paano ba ma-describe yung Sri Lanka? Parang Pilipinas din ba ito? O kumusta yung ekonomiya nila dyan? Ganon din ba? O parang Metro Manila? Paano po, Mama Verdilio? Ang Sri Lanka po, sir, ay para rin pong Pilipinas na kahit yung mga way of living, parang Pilipinas din po. Pero yung community po nila, parang mas forward po tayo dyan sa Pilipinas kaysa po dito. Ganun po ba? Okay. Ilan ba mga OFW dyan? At bakit naiinganyo kayo dyan na magtrabaho sa Sri Lanka? Miss Verdilio, ma'am. So far po, nakapag-asawa po ako ng lokal dito at karamihan po ng mga Pilipina dito nakapag-asawa po ng mga lokal. At ang OFW po dito, hindi naman po siya karamihan. So together sa mga nakapag-asawa po ng lokal, around yung estimate po 700 to 750 po na Pilipino dito. Ako, so kung daang-daang ganyan, talagang napakarami ng mga Pilipino pala dyan, ano? Mahigit 700. So kadalasan, anong work dyan sa Sri Lanka, Ma'am Zeni? So ang nagiging work naman ng mga Pilipino po dito ay mga skilled. Pero karamihan po sila yung mga engineers po, yung mga gumagawa ng highway at saka yung quality controller ng garments. At mayroon pong mga electricians dito at sa casino po yung mga car dealer at sa call center na rin po.
Kaya ang aking partner si Bombo Jane. Bombo Jane, your question dyan sa Sri Lanka. Go ahead, Bombo Jane. Alright, Ma'am Zani, good morning once again po mula dito sa Pilipinas. Sa panig ko, Ma'am Zani, gusto ko pong itanong, sa tumitinding economic crisis dyan sa Sri Lanka, so far, kayo po ba at ibang mga overseas Filipino workers, may balak bang umuwi ng Pilipinas? So far para sa akin po, wala pa po akong balak na uuwi dyan sa Pilipinas. Pero mayroon na pong nagbabalak mga OFW na uuwi na po kasi naapektuhan yung salary po nila dahil yung palitan po ng Sri Lankan money po ay naging mababa na. So kagaya ng yung sahod nila na naging 25 to 30,000 na pesos, nagiging pag ipapalit nyo na po nagiging 15,000 pesos na lang. So ang plan po nila ay uuwi na lang at mag-a-apply na sa ibang bansa. Ang sabi, Ma'am Zani, grabe daw ang inflation dyan. Ibig sabihin, nagmamahal ang presyo ng mga basic commodities. Totoo po ba yan, Ma'am Zani? Yes po, talagang na-shock po kami sa talagang napakabigla yung pagtaas ng mga presyo nila. With 2 weeks back, talagang itinaas nila ang mga prices ng mga essential items po dito. At lalo na sa gas, yung ginagamit natin pang luto, talagang ang laki ng itinaas po niya, yung 12.5 naging before ay 3,000 lang. So ngayon naging 5,000 rupees na ang price po niya. So sobra po ang taas-taas ng bilihin po dito. Okay. And then may nagaganap po dyan na mga malawakang protest rallies. Hindi ba sumasama ang mga overseas Filipino workers dyan? Paano na ang mga pasok, negosyo, internet, Ma'am Zani? So sa mga OFW naman po, at yun din ang ipinapayo namin at yun din ang ginagawa namin na hindi po kami sumasama sa mga pagproprotest nila dito dahil napaka delikado po pagsasama kami sa pagproprotest nila dito kasi napaka-violente po sometimes yung mga nagproprotest dahil hindi po nila iniisip kung nasasaktan nila yung mga kasama nila. Kaya minabuti po namin mag-stay na lang sa loob ng bahay-bahay namin kung ganun po na may nagproprotest. At sa mga pasok naman po, kasi yung mostly pag nagpro-protest sila ay evening time. So sa pagpasok namin okay lang naman po. At may mga transportation naman po na nagagamit dito. And sa internet naman po, kinat lang po nila yung social media connection nung last April 2nd ng gabi po, kinat nila yon pero ibinalik din ng Sunday. So naging normal na po ang connection namin sa social media. Okay. Alright, Ma'am Zeni, baka may panawagan kayo dito sa gobyerno sa Pilipinas at gina rin sa inyong pamilya dito. Taga saan pala kayo dito sa Pilipinas, Ma'am Zeni? At taga Candon, Ilocos Sur po ako. Candon Apo. pala kayo sa Ilocos. Okay, panawagan niyo po Apo, sa Candon. gobyerno ng Pilipinas para sa mahigit 700 mga Pilipino kayo dyan. Go ahead po, Ma'am Zeni. So sa atin pong government of the Philippines, gusto lang namin pong i-suggest po dahil I think last 2019 parang naaprubahan na po na magkakaroon po kami ng embassy dito sa Sri Lanka. But then dumating po ang pandemic kaya medyo hindi po naipatupad yon. So sa mga kasama ko po dito na OFW at mga Filipino dito, sana yung request po namin na magkakaroon ng embassy dito ay maaprubahan na po. Kasi sa dami-dami ng problema dito ng mga OFW, pati na rin sa mga spouse visa, yung mga nakapag-asawa ng lokal, marami pong problema dito na kailangan ng government natin na pagtuunan ng pansin po. So sana po magkakaroon na po kami ng embassy dito. Alright, maraming salamat at God bless po. Ingat po kayo dyan, Ma'am Zeni, yung mga kababayan natin nandyan. At patuloy din aming padalangin at para din sa mga kababayan dito sa Pilipinas ay sana po ay isama sa inyong panalangin po para sa mga kaligtasan ating kababayan dyan sa Sri Lanka. Maraming salamat si Ma'am Zene Verdilio
Dati po siyang presidente at advisor siya ngayon ng Association of Filipinos diyan sa Sri Lanka. Maraming pong salamat, Ma'am Zenny. Yung Sri Lanka pala ng mga kababayan, isa po itong isla diyan sa may South Asia at malapit ito sa tinatawag na Indian Ocean. Yung southwest na bahagi nito, ito tawag na Bay of Bengal, southeast of Arabian Sea. At mahigit daw 21 million yung populasyon diyan sa bahagi ng Sri Lanka na matindi ang krisis ngayong kinakaharap. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, nakatagnang sunugin na ng Commission Elections sa COMELEC yung mga depektibong balota para sa eleksyon na gaganapin naman sa taong ito o sa Mayo 9. Sinabi ni Commissioner George Garcia na nakatakdang nilang sirain at sunugin ang nasa 178,000 na depektibong mga balota sa harap mismo ng miyembro ng mga kinatawan ng political parties at iba pang mga stakeholders, mga kandidato, citizens arm at media. Habang nasa 320,000 naman ng mga balota pa rin ang isa-isalalim pa raw sa verification ng komisyon. Kung malala, nung nakarang linggo lamang ay pinahayag ng COMELEC na natapos na nito ang pag-imprenta ng 67.4 million na mga balota para sa Maya 9 sa national and local elections. Naglunsad naman ng nationwide information drive ang Department of the Interior and Local Government o DILG sa Marikina Convention Center. Katuwang rito ang Commission on Elections si COMELEC, ang National Youth Commission o NYC at Legal Network for Truthful Elections Udente ay tinawag itong Series of Information Drive on Responsible Voting of the Youth and 2022 Elections. Nalayunin na bigyang edukasyon ang kabataan pagdating yan sa responsabling pagboto. Sa naturang aktibidad ay itinuro ni COMELEC spokesperson James Jimenez ang tamang paggamit ng vote counting machine habang misinformation, disinformation naman at malinformation na may kaugnayan sa eleksyon ang tinalakay ni Lente Executive Director Attorney Rona Caritos. Pakinggan natin na si Lente Executive Director Attorney Rona Caritos. Wag na kayang gagamit ng fake news. Huwag nyo nang gagamiting terminolohiya yan. Bakit? Kasi antithesis yung dalawang word na yan. Ang news dapat totoo. Pero kung kakapitan mo ng fake, paano magiging news yun? Kaya huwag nyo gagamitin ang fake news. Ang gagamitin nyo, itong tatlong labels na napapanood nyo sa harap nyo ngayon. Misinformation, disinformation, at malinformation. At may pagkakaiba yung tatlong yan. Samantala naman, ipinaliwanag ni DILG spokesperson Undersecretary Jonathan Malaya na ginagawa nila ang ganitong klaseng mga aktibidad upang hikayatin at ipaalam sa mga kabataan na bukod sa hindi pagtanggap ng pera mula sa vote buying ay kinakailangan din na makasuhan ang mga taong may pakana na nasa likod nito. Samantala naman, inatasan ng Department of the Interior and Local Government ang mga LGUs na mag-organisa ng kanilang local government transition teams na hindi lagpas sa Abril 7 para matiyak ang smooth transition bago ang nalalapit na halalan sa bisa ng MC number 2022-029. Ang transition teams na ito ang siyang titiyak na ligtas na ito-turn over ang records at dokumento ng LGUs sa susunod na mahalal na local officials sa June 30. Ito ay para masiguro na din na mapoprotektahan ang assets ng LGU sa panahon ng halalan. Ayon pa kay DILG Undersecretary Epimaco Densing, saad pa nito na dapat ang mga local governments transition team ay dapat na magsagawa ng inventory sa ari-arian ng LGU, kabilang ng mga gusali, lupa, infrastructures, machinery, gayon din ang mga movable properties ng lokal na gobyerno gaya ng sasakyan, office equipment, furniture, fixtures at office supply stocks. Tungkulin din ng transition team na makalap at ma-secure at ma-preserve ang lahat ng official documents o records ng official transaction ng LGU at turnover accountabilities. Dapat din na maorganisa ang transition team ng turnover ceremony para yan sa mga incoming local officials.
Samantala naman, sa iba nating mga balita ay maki-update naman tayo sa muling pagpapatupad naman ng bawas presyo sa produktong petrolyo at issue na rin dito sa pagsuspindi sa fuel subsidy para naman sa mga drivers at operators ng mga public utility jeepneys. May mga detalye pa niyan si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Elmar, Bombo Jane, hati ang naging reaksyon ng mga kababayan nating tsuper ng pampublikong sasakyan hinggil nga dito sa ipinutupad na bawas presyo sa singil sa produktong petrolyo. Katiting lang daw kasi ang naging tapyas sa presyo ng langisan na para sa ilan ay hindi pa rin sasapat para tugunan ang lahat ng kanilang pangangailangan. Ngayong araw kasi ay nasa 2 pesos and 30 centavos ang ibinaba sa kada litro ng gasolina, 1 pesos and 85 centavos naman ang naging tapyas sa kada litro ng diesel, habang nasa 1 pesos and 65 centavos naman ang naging bawas sa kada litro ng kerosene. Isa rin sa iniinda ng mga kababayan nating tsuper ng public utility vehicles ay ang pansamantalang pagsuspinde sa pamamahagi ng fuel subsidy dahil sa klaw ito ng panuntunan na pinapairal ng Commission on Elections na public spending ban ngayong panahon ng halalan. Ipinatupad yan mula March 25 hanggang May 8 alinsunod sa COMELEC Resolution 10747. Inapila na ito ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa COMELEC para mapayagan silang magpatuloy sa kanilang fuel subsidy disbursement. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, sa ngayon ay pinag-aaralan pa lang ng komisyon na ang mga dokumentong isinumite ng LTFRB sa kanilang tanggapan kaugnay sa kanilang fuel subsidy program at nakatakdang ilabas ng komisyon ang kanilang desisyon hinggil dito sa darating na Huwebes. Kinakailangan din kasi anya na suriing mabuti ng COMELEC ang mga ito kung tama ba ang naging petisyon o tama ba ang mga procedure na gagawin ng LTFRB sa pamamahagi ng fuel subsidy at kung paano ang implementasyon nito. Sa ilalim kasi ng COMELEC's Resolution 10747 ay kinakailangan na makakuha muna ng Certificate of Exemption bago mapayagan na magsagawa ng aktibidad at programang may kaugnay sa social welfare projects and services sa gitna ng naturang pagbabawal. Magugunita na una nang sinimula ng transport sector ang distribution ng 6,500 fuel subsidies sa nasa mahigit 377,000 qualified PUV drivers at operators bilang karagdagan tulong sa gitna ng naranasang sunod-sunod na malakihang dagdag presyo sa produktong petrolyo at gayon din sa iba pang mga pangunahing bilihin na dulot ng kasalukuyang nagaganap na kaguluhan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Dumipensa ang National Task Force Against COVID-19 at Department of Health hinggil sa usapin ng pagkasayang ng nasa 27 million doses ng mga COVID-19 vaccines na mai-expire na sa July. Sa isang joint statement, nilinaw ng NTF at DOH na karamihan sa mga bakuna laban sa nasabing virus ay i-donate sa Pilipinas o di kaya binili ng mga LGU at saka sa private sectors. Ayon pa sa dalawang sangay ng pamalaan, nasa 2% naman ng government-procured na COVID-19 vaccines ang masasayang kung sakaling abutan nito ng expiration at ang tanging supply chain efficiencies o pagkakamali sa administrasyon ng doses ang dahilan nito. Higit daw itong mababa sa 10% ng indicative wastage rate ng World Health Organization sa pagpaplano at pagtataya ng pangailangan sa supply ng bakuna. Sa ngayon ay nakikipagtulungan na ang Department of Health at NTF sa mga manufacturers ng nasabing bakuna upang pahabain pa ang shelf life nito batay sa updated scientific data tulad ng stability studies upang maiwasan na ang ganito mga pangyayari sa mga susunod na taon. Plano rin nila na patindihin o baguhin ang mga hakbang na kanilang isinasagawa upang mapalawig pa ang saklaw ng primary series at booster doses. Handa rin na mag-donate ng mga labis na bakuna ang Pilipinas kung kinakailangan bilang isang international act of goodwill na rin. Mamaya, abangan nyo at may panayam tayo sa international expert sa taxation, dating Senate President at kaugnay pa rin sa mga issue na pinag-uusapan ngayon, lalo sa mga presidential candidates.
Samantala muna sa patuloy pa natin mga balita sa Department of Foreign Affairs, tiniyak ng DFA na nakahanda itong magbigay ng kakulang tulong kabilang na ang legal assistance kung kinakailangan para maproteksyonan pa rin yung karapatan at matiyak na mabigyan ng due process at patas na paglilitis ang 4 na mga Filipino seafarers. Ito'y matapos ang insidente kung saan inaresto ang 4 na mga Filipino seafarers sa bansang Australia dahil sa pag-aangkat umano ng commercial quantity border control drugs. Ayon sa Department of Foreign Affairs, o DFA, nakumpiska ng Australian Federal Police ang mayigit 400 kilo o halos 500 kilo ng cocaine na may street value na aabot daw sa 166 million Australian dollars. Abay, katumbas siya ng 6.4 billion pesos mula sa 4 na ituturong mga pinakamalaking halaga ng illegal na droga na nasabat naman sa South Australia. Kasalukuyang pang minomonitor ngayon ng Philippine authorities ang kalagayan ng 4 na mga Filipino seafarers ng US flag safe bulkers vessels at ginarin sa may bahagi ng South Australia. Nakipag-ugnayan na rin ang Consulate General sa Melbourne sa mga Australian authorities hinggil naman sa kaso ng mga kababayan. Ayon pa sa DFA, nakausap ng kinatawan ng konsulada itong mga seafarers na nasa maayos naman ang kalagayan at maayos naman ang pagtrato ng mga Australian authorities. Nabigyan din ng mga abogado ang 4 na mga Filipino nang humarap ang mga ito sa natura ng mga korte nitong nakalipas lamang na araw. Nakipag-ugnayan na rin ang Philippine Overseas Labor Office sa Canberra sa Shipping o Manning Agency ng natura namang cargo vessel. Pinagtibay naman ng Philippine Overseas Employment Administration ang inamyendahang listahan ng mga lugar na kabilang sa high risk o mapanganib para yan sa mga seafarers na magbibigay sa kanilang premium pay kapag naglalayag o dumadaong sa mga lugar na iyon. Ang nasabing mga lugar ay napagkasunduan ng social partners ng International Bargaining Forum na tinalakay naman sa pagitan ng mga unyon ng seafarers at international maritime employers. Samantala mga kabombo, ka-Star Nation, bago tayo magpatuloy ay bigyan daan ko muna ito ating mahalagang panayam sa isyu pa rin ng politika, lalo't matinding pinag-uusapan sa mga presidentiables. Itong usapin naman na dapat daw magbayad ng bilyong-bilyong piso ang isa sa mga presidentiable na si dating Senador Bongbong Marcos. Ang ating makapanayam po ay isa pong author ng mga libro, veteran lawmaker. Siya po ay isang eksperto sa international taxation, nag-aral dating Senate President Juan Ponce Enrile. Kasama niyo si Bombo Elmar, si Bombo Jane. Kumusta na po kayo, Senate President Enrile? How are you? Magandang umaga sa iyo, Bombo Elmar at Bombo Jane. Ano ba magagawa ko para sa inyo? Okay. Nais naming itanong po sa inyo itong paglilinaw dahil sa sinisingil ngayon si dating Senador Bongbong Marcos sa usapin ng estate tax, So marami nang sumakay dito ng mga presidentials. Ano po talaga ang pananagutan dito? Hindi si Bongbong ang sisingilin ng estate tax sa estate, sa ari-arian ng Presidente Marcos na iniwan niya. Pagkatapos bayaran yung mga utang kung may utang siya. Ang pagbabayad niyan at may responsibilidad na magbabayad niyan ayon sa batas ay yung kanyang tinatawag na estate. Yung estate. Ano yung estate ni Presidente Marcos? Yun ang kayamanan na iniwan niya pagkatapos mabayaran yung mga utang at doon ibabase sa balor nun na iwan na kayamanan ang estate tax, ang estate rate. Ibig sabihin, kung sa mathematics, gross asset ng patay minus liabilities equals value of the estate times the rate imposed by the Internal Revenue Code. Hindi pwedeng mag-assess ang BIR bago sabihin ng husgado kung nakasalang sa husgado yan o napag-usapan ng pamilya at ng BIR ang balor na maiiwan pagkatapos mabayaran mga utang kung may utang si Presidente Marcos. Ngayon, maiwan doon pagkatapos mabayaran yung estate tax, paghahatian ng mga eredero niya. Before that, not even this BIR can make an assessment,
Hindi pwedeng mag-a-assess ang BIR bago husgahan ng estate court. Yung regional trial court ngayon yan sa level nun. Kung saan nakatira ang presidente bago mamatay sa Pilipinas, yun ang maggagawa niyan. Trabaho na yan. Hindi gawa ng Supreme Court yan. Hindi gawa ng Court of Appeals yan. Gawa ng Regional Trial Court kung doon nakasalang yung estate proceeding. Mr. Senate President, ang binabanggit ng BIR, in fact, last week nakapanay namin ang dating BIR chief, si Kim Hinaris, sabi niya, umabot na raw ng 205 billion pesos. Saan ba nanggaling itong sinisingil sa mga eredero? Kalokohan yan. Siguro, ang balita ko, mga 23 billion ang sinisingil. Ngayon, kahit na yung 23 billion, anong basihan ng BIR nung inisyu yung assessment? Meron na bang desisyon ng estate court noon? Nasaan yung desisyon? Hindi pwedeng yung BIR mismo ang gagawa ng assessment, ng valuation ng asset ng clan. Siyempre, kung BIR, iwanan mo sa BIR yun, baka lalagpas sa 200 billion yung basihan nila. Kailangan yung litisin yun ng husgado. At doon ibabase yun ang estate tax. Pagkatapos, kung may maiwan, yun ang paghati-hatian ng mga eredero at doon din sila kung yun pa rin ang batas, yun ang pagbabayaran nila ng inheritance tax. Yun ang responsibility ng mga eredero. Pero yung estate tax na buwis ng estate, hindi buwis ni Bongbong, hindi buwis ni Imelda, hindi buwis ni Amy or ni Irene, buwis ng estate ni Presidente Marcos. Ang aking partner si Bombo Jane, your question to Senator Enrile. Go ahead, Bombo Jane. Senate President, good morning po once again sa inyo. Senate President, sino po talaga ang liable para magbayad dito sa estate tax na ito? Presidente Marcos, hindi tao yun eh. Yun ang kaso na nakasalang doon sa korte na kung saan ipinail yung intestate proceeding kung walang testamento si Presidente Marcos. Yung kabuuan ng kayamanan na iniwan ni Presidente Marcos, yun ang tinatawag na estate of President Marcos. Yun ang magbabayad ng tax na yun, tax ng estate. Yun, hindi tax ng eredero. Mga eredero lang sila Bongbong eh. Kung anong maiwan yun ang paghati-hatian nila at pagbabayaran nila ng inheritance tax. Wala naman. Okay. Ulitin ko lamang, Mr. Senate President. So lumalabas kayo na talagang wala pang finality ito at hindi pa mapipilit? Wala pa. Eh, yung sinasabi nila, final and executory yung Supreme Court decision. Paano i-amenda ng Supreme Court ng batas? It cannot amend the law. Nasa Internal Revenue Code yan. Nasa Law of Succession yan. Anong palagay nyo na inuungkat itong issue ngayon, Mr. Senate President, laban kay Bongbong Marcos? Walang issue. Kasuhan mo si Bongbong, tatawanan ka. Magpresenta na ako na maging abogado niya at dalhin lahat nila na magagaling ng mga abogado dyan. Okay, Mr. Senate President, so anong mensahe nyo doon sa ibang mga issue, sa ibang mga presidential na sumasakay sa isyong ito? Alam mo, ang mga tao abayan, pag may sinabi yung mga kalaban ni Bongbong ngayon,
pag-aralan muna ninyo bago nyo pang paniwalaan sapagkat karamihan yan, propaganda yan paninira. Para sa ganun malinlang nila kayo na iboboto ninyo yung kanyang mga kalaban. Ay sasabihin ko sa inyo, maski pa anong paninira ninyo kay Bongbong dito sa Ilocandia, kahapon lang, nagpunta ako sa 6 na barangay sa Lalo. Tinanong ko, sinong boboto kay Pacquiao? Wala. Sinong boboto kay Isko? Wala. Sinong boboto kay Ping? Wala. Sino boboto kay Lenny? Wala. Sinong boboto kay Bongbong? Sumigaw ang mga tao. Parang umalsa. Sabi, Bongbong, BBM! Paano mo tataluhin niya? So, Senator Enrile, Kulelat kayo. Dito sa Ilocandia, kulelat kayo. Senator Enrile, so anong balak dito ng kampo ni Senator Bongbong sa nag-uungkat ito sa issue ng usapin sa pagbubuwis na dapat bayaran po? Hindi ko alam kung anong gagawin nila. Pero kung ako si Bongbong, I will ignore it. Di mag-file sila ng kaso sa kanya kung totoo na may kaso. Subukan nila. I will present, I will tell Bongbong, ibigyan mo na lang sa akin, ako na lang hahawak yan. Gratis et amore. Alam po namin, kayo po isang author kayo ng mga libro ng mga mag-aaral ngayon sa taxation. Hindi naman ako nagyayabang. Nag-practice ako ng law. Lahat ng klaseng trial, tinawakan ko na. Ay nasa record ng Pilipinas yan. Wala pa akong natalong kaso. Okay. Mr. Senate President, sa puntong ito, ano pong pinagkakabalahan nyo ngayon liban sa pagkampanya po dyan sa lugar ng Cagayan, Mr. Senate President? Kandidato na para sa Kongreso yung anak kong babae. Kaya nandito ako. Mamaya, nandun na naman ako sa field. Another 6 barangays sa Lalo. Ganun po ba? Okay. May tanong po dito sa impila namin sa may bahagi ng Central Visayas. Kung anong yung comment doon sa hindi pagdadalo ni dating Senator Bongbong Marcos sa mga pinapatawag, imbitasyon sa mga debate po, Mr. Senate President. Karapatan niya yun. Bakit siya dadalo kung ayaw niya? Kung meron siyang commitment. At and boring na yung mga yung mga debate, hindi naman debate yung lumalabas diyan Mayroong panel na magtatanong hindi naman ang magtatanong yung mga yung mga katunggali niya. Hindi silang magku-question sa kanya. Bakit siya pupunta doon? Ano mapapalaan niya? Tinanong ko nga doon sa Facebook post ko. Sinabi nung isa, aayusin daw niya ang ekonomiya. Paano mo ayusin? Paano mo palalaguin ang ekonomiya natin? Saan ka mag-uumpisa? Sabi mo nga sa amin. Kalokohan yun. Alright. Ayusin na. Ganun. Ginagol na po tayo ng oras. Maraming salamat sa oportunidad na makapanahin po kayo ngayong umaga. Dating Senate Salamat na maraming salamat. Okay. Pati kayo, huwag kayong maniwala. Alright, maraming salamat. Good morning po sa inyo, dating Senate President Juan Ponce Enrile sa ating exclusive interview. At sa dagdag pang mga balita sa oras na ito ating alamin, dahil ang pamilya pala ng babaeng piloto, gulat din sa tagumpay nito. Hindi akalain na maging pinakaunang female fighter jet pilot ng Philippine Air Force. Narito ang aking special report. Ang Ilongga mula Tulunan, North Cotabato ang gumawa ng kasaysayan matapos kinilala bilang pinakaunang babaeng fighter pilot ng Philippine Air Force. Siya si First Lieutenant Julissa May Campuzano Biran, 32 anyos. Siya ang unang babaeng combat mission ready pilot at wingman ng AS-211 aircraft. Ang SIAI Marquette S-211 turbofan powered military trainer aircraft ay ang pangunahing jet
trainer ng Philippine Air Force. Ang sasakyang panghimpapawid ay maaari ding gamitin para sa ground attack at patrol missions. Ito ay idinisinyo at orihinal na ibinebenta ng Italian aviation manufacturer SIAI Marchetti. Mula noong 1990s, ginamit na ng Philippine Air Force ang kanilang S-211 fleet bilang isang trainer at sa mga offensive operation sa pamamagitan ng secondary attack capability. Ang mga ito ay muling itinalaga bilang AS-211 at binansagan bilang Warriors. Alam niyo ba na noong taong 2020, ang Philippine Air Force ay nagtalaga ng 3 SIAI Marchetti S-211 trainer light attack aircraft upang dagdagan ang maritime patrol sa West Philippine Sea? Yes, at ang nasabing fighter jet ay mas pinahusay gamit ang North Sight Optical Sight at AN/ARC-34 communication system at isang 50 caliber belly gun pod. Hindi makapaniwala at nagulat ang pamilyang Campuzano sa natamong tagumpay na nag-iisang babae sa 5 magkakapatid. Ayon kay Mr. Dexel Campuzano, ang kuya ni Lieutenant Campuzano Beran, na hindi nila alam na piloto pala ng fighter jets ang pinagkakaabalahan na training ng kanyang kapatid. Si Lieutenant Campuzano Beran ay sumailalim sa jet qualification training at sa tinatawag na Intro to Fighter Fundamentals and Combat Crew Training na kapwa sa AS-211 bago lumipad ng solo. Ang mga pagsasanay na ito na tumagal ng humigit kumulang 2 taon ay ginawa upang matiyak na ang mga fighter pilot trainees ay hindi lamang marunong magpalipad ng sasakyang panghimpapawid, ngunit magbibigay daan din sa kanila na matuto tungkol sa pakikipaglaban sa air-to-air, air-to-ground at air-to-surface sa AS-211. Proud kami sa kanya dahil siya yung pinakaunang babaeng hindi lang pilot, hindi piloto pa ng jet fighter. Nung nagulat kami na yun pala yung pinag-aralan niya. Kasi akala namin dati, nag-graduate siya ng pilot noong 2018. Nag-attend kami doon. Tapos, 2017 yata yun, ma'am. Tapos, hindi namin alam na yun pala yung pinag-aralan niya. Proud parents naman ngayon ang mag-asawang Domenador at Susie Campuzano dahil sa tagumpay na nakamit ng kanilang only girl. 5 magkakapatid at nag-iisang babae sa Lieutenant Campuzano Beran. At ayon pa kay Mr. Dexel Campuzano, isang mabait, may takot sa Diyos, masunurin sa magulang at mapagbigay na anak si Lieutenant Campuzano Beran. Si July sa mama, masunurin siya sa magulang, mapagbigay sa mga kapatid niya, saka siya po yung naging pangalawang breadwinner ng aming pamilya kasi napagawa niya po ng bahay yung aking mama at papa at saka tinutulungan niya din kami mga magkakapatid sa mga financially kung may mga problema. Honor student nito mula elementary sa Southern Baptist College, Sumlang, North Cotabato hanggang high school mula sa Tulunan National High School. At dahil sa hirap ng buhay, pumasok ito sa Philippine Military Academy. 2 beses nag-take ng exam bago nakapasa at naging miyembro ng Philippine Military Academy sinaglahi Class of 2015 kung saan siyang tinawag na Tarzan sa kanilang klase. Sa hirap ng buhay namin noon kasi bali 3 kasi kaming sabay-sabay na nag-aaral sa college. Siguro hindi na kaya ng magulang namin na isabay kaming magpaaral. Siguro naisipan niya mag-take siguro ng PMA. Bali 2 beses na nakatake kasi yung una niya nabagsak siya tapos yung pangalawa nakapasa siya. Kung hindi man nagsumikap na makapasok sa akademya si Lieutenant Campuzano Beran, naniwala ang kanyang kapatid na ito ay maging mechanical engineer dahil ito ang pangarap niya nung bata pa ito. Dati kasi yung gusto niya talaga, yung makapagtapos lang ng pag-aaral niya, matapos na yung kursong mechanical engineering. Kung hindi siguro siya nakatapos ng kanyang, hindi siya nakapasok sa academy, siguro natapos na siguro yung course niya na mechanical engineering siguro ba. Sa ngayon, pag-uusapan pa ng pamilyang Campuzano kung anong sorpresa ang ihahanda nila kay Lieutenant Campuzano Beran sa pag-uwi nito sa Tulunan, North Cotabato. Si Lieutenant Campuzano Beran
ang nagpapatunay sa salitang, "There is no limit to what we, as women, can accomplish." Ang tagumpay ay makakamit lamang sa pagsisikap. Ang aking pagsaludo at pasalamat sa inspirasyon at katatagan na ipinakita ni Lieutenant Campuzano Biran sa mga kababaihan. Mabuhay ka! Mula rito sa Villamor Air Base, ito ang aking special report, Bombo Jane Buna para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala naman, si Bang Balita, may inambus kagabi dyan sa may Pasay City. Abay, empleyado pala ito ng Bureau of Customs. May buong detalye si Bombo Anali Soberano. Ng PNP Pasay ang motibo sa pamamaril sa isang abogado na empleyado ng Bureau of Customs kagabi sa may bahagi ng Makapagal Boulevard sa Pasay City at inaalam na rin ang pagkakakilanlan ng sospek. Ayon sa mga otoridad, ang biktima na nakilalang si Attorney Joseph Zapata, 30 years old, residente ng Parañaque City, ay isang BOC Internal and Prosecution Division Investigator. Batay sa investigasyon ng PNP, patungong south ang biktima mula sa kanyang opisina nang bigla na lamang binaril ng gunman na nakasakay sa motorsiklo ang kaliwang bahagi ng kanyang sasakyan. Ang biktima ay tinamaan sa likod ng kanyang ulo na naging sanhi ng pagkabangga din sa isa pang sasakyan. Kaagad namang dinala sa ospital si Attorney Zapata para sa medical treatment. Nakikipag-ugnayan na ang Pasay City Police sa mga tauhan ng National Bureau of Investigation kaugnay sa investigasyon sa naganap na insidente. Ayon naman kay Bureau of Customs Intelligence and Investigation Service Director Jeffrey Tasio, hiniling na nila ang tulong ng NBI. Sinabi pa ni Tasio na kanilang tinitignan din sa ngayon ang lahat ng hawak na kaso ni Attorney Zapata at mula doon ay magsasagawa sila ng backtrack kung may kinalaman pa sa trabaho ang pagkakabaril sa kanya at ang iba pang posibleng anggulo. Nabatid na ito ang ika-6 na insidente ng pag-atake sa mga opisyal ng Bureau of Customs mula noong buwan ng December 2021, kung saan karamihan dito ay nasawi. Matatandaan na noong buwan ng Pebrero, isang granada ang inihagis sa gate mismo ng Bureau of Customs sa Manila. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Reunion naman ng magkakamag-anak na uwi sa trahedya matapos mahulog ang sinasakyang pick-up sa isang tulay doon sa Pangasinan. May detalyang Bombo Radio Dagupan. Nauwi sa trahedya ang banding na magkakamag-anak matapos mahulog sa ginagawang tulay ang sinasakyan nilang pick-up sa kahabaan ng Provincial Highway sa Barangay Poblasyon, Binalunan, Pangasinan. Ayon kay Police Major Aurelio Manantan, officer in charge ng Binalunan Police Station, galing sa isang resort sa bayan ng San Fabian ang mga biktima para sa kanilang reunion at pauwi na sana sa bayan ng San Quintin nang mangyari ang disgrasya. Sinabi ni Manantan na 9 na pasahero ang sakay ng pick-up at pang-10 ang driver. Patay ang 51 anyos na si Rodrigo Merin na sumakay sa likod ng pick-up habang sugatan ng ilang pasahero, kabilang na ang mga bata. Ayon pa kay Manantan, self-accident ang nangyari dahil wala naman siya nakabanggaan. Nakainom ang driver kaya't hindi na-control ang manibela hanggang sa mahulog ang kanilang sasakyan, humigit kumulang 30 feet ang taas. Nanggaling tong mga biktima sa San Fabian, Pangasinan at nag-swimming nga sila doon at nagkaroon nga sila ng inuman. At nung pauwi na sila, aksidentilas sila dito sa ginagawang tulay dito sa ating bayan. Ang allegedly ay nakainom itong driver, hindi na niya nakita, hindi na niya nakontrol yung kanyang minamanihong sasakyan. Pinaniwalaan din na inaantok ang driver dahil gabi nang mangyari ang aksidente at malayo pa ang kanilang uuwian. Para sa Bombo Network News, sa Bombo Region Noe Aquino, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa lalawigan ng Pangasinan, Basta Radio, Bombo! Naniniwala si Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Jocno na lalo pang lolobo ang overseas Filipinos remittances na pinapadala sa Pilipinas. Ginawa ng opisyal ang payag sa ginanap ng Asian Development Bank Southeast Asia Development Symposium. Ayon sa BSP Chief, ang remittances ng mga OFW natili pong malakas sa kabila ng naranasang krisis. Kaya naman, kabilang ang niyang aspetong ito ang malaking tulong upang makaagapay ang ekonomiya ng Pilipinas sa mga hamon ng kasalukuyang panahon. Samantala, narito po ang palitan ng piso kontra dolyar ng $1 ay katumbas sa Pilipinas ayon sa BSP.
51 pesos and 66 centavos. Ang Hong Kong dollar naman ay 6 pesos and 59 centavos. Singaporean dollar ay 38 pesos and 8 centavos. Ang euro, 57 pesos and 4 centavos. Ang Saudi Riyal ay katumbas sa Pilipinas, 13 pesos and 77 centavos. Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos ay sama-sama po tayong manalangin. Narito pa rin ang Horacio Emperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News at live nationwide, worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Sa Radyo Bombo!